And now, it's time for DJ Rocky's Secret File. Isa akong makasalanang sakristan. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang VJ. At ito, ang aking secret file. Hindi naman sa pagmamayabang. Ako ang pinakapogi sa aming magkakapatid. Ako rin ang pinakapaboritong anak ni na mama at papa. Matangkad ako, maputi, at sabi nila, maapil. At higit sa lahat, magaling makisama. Sa sobrang galing kong makisama, bata pa lang ako, ay naglingkod ako sa simbahan. 10 years old ako nang magsimula akong maging isang sakristan. Dahil na rin sa impluwensya ng aking mga magulang. Wala akong alam sa realidad ng buhay. Tulad ng paglapit sa mga babae. Sabi nila ay isa akong mangmang. Isang araw, dumating ang aking mga pinsan na galing Maynila. Ang kwentuhan namin ay tungkol sa mga babae. Niyayabangan nila ako sa mga babaeng naranasan nila. O mga karanasan nila sa iba't ibang babae. Ako na may tahimik na nakikinig sa usapan nila. Hindi naman ako makaimik. Dahil wala rin naman akong maikukwento tungkol sa babae. Hindi ko pa naman naiisip yun. At hindi rin pumasok sa isip ko na balang araw ay magagawa ko yun. Sabi ko sa sarili ko, kaya ko to. Kaya kong panindigan kung ano man ang naiisip kong tama. Then tumungtong ako ng 15 years old. Dito na nagsimula ang lahat. Meron akong nakilalang isang babae na nagsimba. Itago natin siya sa pangalang Princess. Narinig ko sa iba na gusto niya ako. Wala naman akong pakialam nung panahong yun. Pero sadyang tadhana ang gumawa ng paraan para paglapitin kami. Isang gabi niyaya ako ng isa kong pinsan. Isinama ako puntahan daw namin ang kanyang jowa at magmi-meet sa dagat ng 7:00 ng gabi. Hindi ko akalain na yung babaeng nagkakagusto sa akin ay nandoon. Si Princess ang kasama ng jowa ng pinsan ko. Nabigyan kami ng tsansa na magkasama. To the point na
Nagkausap na rin kami sa chat. Hindi na masyadong nagkakailangan. Ayun. Nung gabing yun, sabi ko sa sarili ko, magkakasala ata ako. Umupo kami sa buhangin. Medyo malayo ang pagitan namin. Tumabi ako sa kanya. Sinabihan ko siyang ang bango niya. Napangiti lang siya. At naalala ko yung sinabi sa akin ng pinsan ko. Itutuloy ko ba to? Itong naiisip ko. Nag-aalinlangan ako pero itutuloy ko. Yan ang sigaw ng isip ko. Hinawakan ko ang kanyang kamay at tenga para hanapin ang kiliti ng kanyang katawan. Hanggang sa nakuha ko na ang kiliti niya. Hinalikan ko siya sa kanyang labi. At grabe kung paano siya nakipagpalitan ng halik sa akin. Napatigil ako at natakot. Pero patuloy pa rin kami. Para bang ayaw magpaawat. Nasa edad na 14 pa lang ang babaeng ito. Pero ganun na siya ka-eksperto sa isip ko. O baka sadyang wala lang akong alam. Hanggang sa nangyari ang hindi dapat nangyari. Natapos ang araw na iyon na alam kong ginusto ko ang pangyayari. Doon na nagsimula ang sunod-sunod na pag-atake ko sa mga babae na nalapit sa akin. Lahat pinag-aralan ko. Na kahit yung ati-atihan ko na galing Maynila na nagbakasyon sa probinsya, hindi ko pinatawad. Ginabi-gabi ko siya. Hanggang sa nalaman ito ni Mama. Pinatapon niya ako sa ibang lugar na lungsod. At sa mother church namin ay naging stay-in sakristan ako. Pumayag akong magpalipat ng lugar dahil na rin sa pag-aaral ko. At kahit ganoon ang sitwasyon o nasa kumbento na ako kasama ang mga pare, nakakatakas pa rin ako ng 10:00 ng gabi para gawin ang mga nasimulan kong gawain. At isang araw, may naingkwentro na naman ako na isang pangyayari na hindi naman dapat magaganap. Pumunta ako sa kaibigan ng kaklase ko na puro babae lang ang nasa boarding house. Pero may mga kaibigan rin ako na lalaki o kaklase namin na pumunta roon. Pagkatapos ng inuman, umuwi naman sila. Doon naman nagsimula ang pag-alam ko kung paano uminom ng alak. Doon ay may isang babae na kursunado ko. Maputi. Medyo maliit lang. Ang pangalan niya ay Erica. Naglipatan ng pwesto sa inuman. Sakto'y tumabi siya sa akin. Habang tumatagal ay nalalasing ako. Yung kamay niya ay hinawakan ko at inilagay ko sa likod para hindi naman makita ng mga kaklase ko. At naganap ang hindi ko mapigilan na gawain na hindi naman dapat mangyari. Nagtuloy-tuloy ang lahat. Kung saan-saan at kung kani-kaninong babae. Lumipas ang mga araw, nalaman ni Father
head ng simbahan, na lumalabas ako ng simbahan at umuwi ako ng 3:00 ng madaling araw. Bakit daw puro buhangin ang higaan ko? Kasi ang ibang mga lugar sa dagat nagaganap. Lalo na kung yung mga iba, yung mga katsat na binabanatan, nagkakaroon ng paghihigpit at bawat sulok ng simbahan ay pinalagyan nila ng CCTV. Hindi ko pa rin mapigilan. Madiskarte ako at talagang humanap ako ng paraan para ipagpatuloy ang ginagawa ko. Dahil sa allowance na natatanggap ko galing sa sponsor ko, may pera akong naipon. Maliit lang din naman ang natatanggap ko sa simbahan. Pinanghohotel ko ito para lang makagalaw ng mga babaeng nakakachat ko. Then one time, naubusan ako ng pera. Sakto sa isa kong kachat. Itago natin siya sa pangalang Angela. Pinapunta niya ako sa kanyang boarding house. Sabi ko sandali lang at kinakailangan ko makatakas rito. Naglakad ako mga 12:00 ng tanghali. Ayun, pumasok ako sa kwarto niya. At alam ko na madali kong magagawa yung gusto kong gawin. Sa isip ko, tama pa ba itong ginagawa ko? Mukha namang masaya, masarap. Kaya lang, alam ko sa sarili ko na kailangan ko na itong tapusin. Gusto kong maayos kung ano man itong pinagdaraanan ko. Kaya lang ang hirap pigilan. Kaya isang araw, sinabi ko kay Padre ang lahat ng mga nangyari sa akin. Lalong-lalo na yung pinakahuling nangyari sa akin. Yung nangyari sa amin ni Angela. Nahuli kami ng kanyang jowa na may nangyayari sa amin. Ang sabi ng jowa niya, isusumbong niya raw ako sa simbahan. Sasabihin niya raw yung mga pinaggagawa ko. Ayaw kong mangyari yun. Kaya ako na mismo ang nagsabi kay Padre. Ayaw kong madamay ang simbahan. Mayayari ako. Alam ko na may mali rin naman sa mga pinaggagawa ko. Alam ko naman kung anong tama't mali, ang mga dapat gawin at hindi dapat gawin. Ang sabi lang ni Padre, huwag ko na lang daw uulitin. Patuloy niya raw akong ipapanalangin. Sa ngayon, nasa kolehiyo na ako. Gusto ko nang iwanan yung ganong klaseng gawain. Na kahit sabihin ko sa sarili ko na veterano na ako sa larangan na ganon, nakaraan na yun. Bawal ng balikan. Dapat kalimutan ng lahat ng mga ginawa ko. Pinagsisisihan ko rin naman yun. Sana ay matupad ko yun. Sa tulong na rin ng aking sarili, nina Padre, at ng Diyos na nagmamahal sa atin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si VJ. At ito, ang aking secret file.